Hi, good afternoon, everyone, and welcome to Brews and Views with Justin Dizon. This is a live podcast. Dito ho mga viewers natin will be discussing about anything under the sun, especially yung mga interest ho ng mga kaidaran natin. Ayan. And of course, right now, it's Friday, so medyo laid back lang tayo dito sa ating kwentuhan. At meron tayong makakasama, meron tayong bisita for our pilot episode. Actually, matagal ko nang gustong i-launch itong podcast na to. Marami hong mga nagtatanong and I think this is the right time kasi ang daming issues din, ang daming mga usapan. Teka lang, isasaksak ko yung charger ko. Ang daming usapan kaugnay ho nitong mga culinary capital. Yan, isa ho yan sa mga favorite topic natin at isa rin ho yan sa mga maraming maraming views at maraming insights yung ating mga kababayan kaugnay ng topic na yan. Just a rundown mga ka-Brews and Views BV, Bad vibes. Parang bad vibes pala. Hindi pala good vibes dapat eh. Ayan, sabi ng cap ko, good vibes. Ayan. Just a rundown. The president, PBBM, he vetoed this House bill and Senate bill combined, proposing Pampanga to be officially the culinary capital of the country, and this was met with certain reactions by our kabalans, of course. At isa na ho tayo dyan na isa sa mga nagulat, pero syempre marami rin nagsasabi na we should accept this kasi ayon ho sa Pangulo, despite the fact that he acknowledges that our cuisine is really extraordinary, meron din namang masasarap na pagkain sa ibang rehiyon. And sabi nila, baka maka-offend itong ganitong klaseng bill. So, usapang pagkain tayo. And I think there's no better way to start this discussion with, of course, a person na meron hong magandang background when it comes to food. And meron din siyang journalistic background. Isang malapit na kaibigan, kapwa Tomasino, makakasama natin sa ating programa. Ito si Chef Jasper. Jas, welcome dito sa Brews and Views. Yes, Sir Jas. Congrats sa pilot episode ng podcast mo na Brews and Views. Sakto, meron tayong kape dito. So, ito ako ngayon sa coffee shop. Brooker, yes, cheers. Cheers. Iba na, kape tayo ngayon. Oo. Tayo sa Kapitolyo. mismo. Mismo, Jas, napapansin mo ba, yung mga bata ngayon, yung kabataan ngayon, when we were younger, pagdating ng Biyernes, puno yung mga bar. You know that? Pero ngayon, pagdating ng gabi, pagdating ng Biyernes, puno yung mga coffee shop. Tama, di ba? Coffee shop. Nag-iba na yung landscape, nag-iba na yung trend.
Ikaw bilang isang coffee shop owner at saka someone who has a background din sa culinary, ano yung observations mo sa ganito at tingin mo bakit? Medyo naghang lang si Jasper ha, Jas? Ayan, medyo naghang lang siya. Sige ho, mamaya babalikan natin si Jasper. And we'll be discussing about this topic nga, no, as I've mentioned a while ago. We want to look at this mga latest trends, regarding our practice, culinary practice, lalong-lalo na ho dito sa mainit na usapin when the President vetoed this bill, declaring sana Pampanga as the official culinary capital of the Philippines. Just naghang ka, wait lang, chat ko lang siya. Naghang ka. Yan ho ang hirap sa live podcast. But anyway, ayan, chat ko lang si Jasper. Ayan, nawala siya. Sige, habang hinihintay natin siyang makabalik, ayan, as I was mentioning a while ago, kabilang ho dun sa mga binabantayan talaga natin, especially dito sa Pampanga, yung inintay natin we were very excited for this bill. In fact, talagang nakita ho natin kung paano linakad yan ng provincial government, kung paano linakad yan nitong mga friends natin from the academe as well as the culinary industry, and according to them, this bill is supposed to be a way sana para mas ma-promote yung ating kultura, and of course to further introduce the culinary practice of Pampanga not only in the Philippines but also in a global scale. So ganun ho siya dapat tinitignan. But then of course, ayan nga na ibasura, and we have so many comments about that. Maraming mga sentiments din about that, no? May mga nagagalit, may mga naiintindihan kung bakit nagkaganon, and meron ding mga nagsasabing, oh, chill lang to. At huwag natin masyadong intindihin. Ayan, nandito na si Jasper ulit, nag-join na siya. At edit lang natin, may typo pala ako. Ayan, okay, nandito na si Jasper para tuloy natin yung kwentuhan. Okay. Yan. So just kasi nga tulong kanina, nawala ayan, lahat. Ayan, sige. Okay lang, chill lang tayo. Pwedeng wifi dito. Jas, sige, bago natin simulan yung kwentuhan natin with our coffee. Yes. Kwento mo muna, what do you do? Para sa mga nakamiss sa'yo, para ho sa mga nagtataka, mukhang familiar si Jasper kasi napapanood nyo siya dati sa ABS-CBN Pampanga. Tama, Jas? Yes. Dati ako naging reporter ng ABS-CBN Pampanga. Yan, sama si na Ma'am Gracie Rutao. Yan, batiin mo yung mga kasabayan mo doon, yung mga kaibigan natin sa ABS Pampanga. Siya Gustoles, Sir Marky Guda, sino pa? Yung mga cameraman namin sa Vice Partible, sina Harold Santos. Si Johnny Coronel ba nakasama mo sa ABS? Parang ilang months. Tapos nag-transfer siya sa CLTV after. Oo, bago siya bago siya mga bilang bahay, Oo. Nagsama siya mga 2 months siguro. Sa CLTV, nakasabayan ko sina Sara Maniago. Sara, tama. Yan. So that was anong year to, Just, nung naging reporter ka? 2014, 2015. Yan, yung dalawang year na yan. Ang tagal na. Tapos, pumasok ka sa culinary school. I saw your videos, nakikita ko yung mga content mo. Anong nagtulak sa'yo mag-culinary? Nag-culinary ako kasi parang sa food business na. Parang gusto kong i-formalize yung ginagawa ko. Kailangan meron akong extra knowledge sa ginagawa ko. So, parang mas maalam ka sa pagkain. So, nag-enroll ako sa food, sa culinary, para at least madagdagan yung skills tsaka mas maging maalam sa pinapasok kong industry, bagong industry. Dapat, di ba? Pag gusto mong may bago kang pinasok, kailangan aralin mo. Hindi lang yung dapat expose ka, kailangan inaaral mo by theory. Kasi from culinary, from theory kami. From theory to application. So hindi lang siya yung puro kaluto. Nalaman mo kung ano yung teorya nung behind ng mga niluluto nyo. Saan ang galing? Bakit ganito kailangan yung proper way ng pagluluto? Kasi yung proper way ng pagluluto, parang one way to respect the culture ng pagkain. Hindi lang siya
niluto. Dapat na alam mo bakit ganun siya niluluto. Yan. Ang ganda ng input na 'yon kasi sabi ko nga sa iyo kanina, 'di ba? Interesting kasi journalist ka. Of course, when you do things, you do it with so much research. Alam natin 'yan. Ganyan Yes, tayong kailangan. mga journalist, ano? Paano mo ina-apply 'yon sa iyong sa kusina, for example? Sabi ko nga nung tinanong ako, bakit ako nag-enroll pa ng culinary, sabi nung chef, kasi sabi ko gusto ko maging food historian someday. Gusto ko magkwento, ikwento yung mga pagkain. Ikwento yung pagkain, saan nanggaling, anong kasaysayan, ano yung cultural base nito. Alam mo yun, just, parang gusto ko mas malalim yung pagkakakilala ko sa pagkain. Lalo na, Kapampangan food. Gusto ko talaga, sabi ko nga gusto ko ma-preserve yung mga Kapampangan food. Yun yung one of my reasons din, nung tinanong ako nung chef, parang kasi yung makasama ko papalas na lang kasi meron silang mga business. Sabi ko ako, sige, dito ako sa ibang aspeto na gusto ko kasi maging food historian someday. Then, kaya din pumasok ako sa culinary. At least meron akong strong background, strong foundation about food. At meron din akong credibility to speak kung meron silang itatanong sa akin about food. Parang ganun. And of course, pag journalist ka, gusto mo, pag sinabi mo siya, at least dapat credible ka, may integrity, may credibility at factual, gano'n. So, dapat gano'n din ngayon. Lalo ngayon, sobrang laganap yung fake news. So, very important na talagang you do your research, di ba? You do your research, look your references kung saan nang galing yung mga nakukuha mong information ngayon. Kasi ngayon, pwedeng maging source of information eh. Pero tama ba yung information na nakuha mo? Yun yung question ngayon. Madaming source of information, pero tama ba yung pinanggalingan ng informasyon mo? O sino nagsabi nun? Same thing with food eh. So food, bakit mo siya minodify? Bakit yung food ngayon, bakit na-modify? Saan nanggaling yung modification na yun? Anong basis pa bakit mo siya minodify? Last time, nag-judge ako sa na divisional Festival of Talents, kung saan isa yung pagluluto, food preparation and food presentation sa mga laglabanan ng mga bata from different parts of Pampanga school. So sabi nung sa pochero to, pero wala na yung tomato sauce, wala yung tomato paste. Sabi ko, sa pochero, paano nangyari yung pochero na wala yung tomato sauce, tomato paste? Sabi ko, next time, pag magmamodify ka ng pagkain, dapat alam mo ano yung totoong pochero para mas ma-modify mo ng tama yung pagkain. Diba? Ayan. Alam mo, Just, napakasela ng topic na yan, ano? Pagdating sa modification dahil, of course, we all know the contention, tayo, parehas tayong pinanggalingan college sa UST, sa Maynila. Iba yung pagkain nila sa pagkain natin. Eto, sa mga nakikinig ko sa amin na Tomasians, kumain ka ba sa hapagkainan, sa Concepcion? Parang. Pero lagi ako sa Kapampangan, kay Mary's. Okay, Mary's. O yun, Lagi ako sa magkatabi yun. Kapampangan. Oo. Lagi ako sa Kapampangan, sa Carinteria. Yun, oo. Kasi sa Maynila, di ba, halimbawa sa U-Belt, talagang linalagay nila, Kapampangan, Carinderia, lahat. No? Parang may claim to fame, tama, di ba? Ganun yung same observation ba? Totoo. Tapos, parang kasi matik pag Kapampangan. Mm-mm. Pag kasi Kapampangan sinabi, parang matik, masarap. Parang ganun. Ay, masarap doon Kapampangan nagluto doon. Di ba? Parang may ganun. Okay. Sige lang. Okay. Oo. Just, eto, tanong Hello? ko. Oo. Taga saan ka? Ayan, pwede mag-hi si nanay. Oo, hello po. This is Mary. Ayan. Oo. Saan ka sa Pampanga? Tigaan ako. Mexico, Pantahaking, Mexico, Pampanga. Hello, taga mga Mexicanos. Yan. So, kailan ka first na in love sa kusina or sa pagluluto? Bata pa lang ako, bigla akong magluto eh. May talaga. Parang yung option ko, communication arts or culinary nung bata. Parang kasi yung mga dreams ko noon, maging reporter, maging chef, ganun. Pero sabi ko, sige, maging reporter ako. Tapos, eventually, pwede naman siguro maging chef, ganun. So, bata pa lang, asing yun nga, yung kurang-kurangan, no? Yung parang nagluluto-lutuan. Tapos nanonood ka ng TV. Alam mo yung Chinese na TV? Chinese TV show, na cooking show, na parang
Di ko maintindihan, pero nanonood ka kasi nagugustuhan mo yung ginagawa niya maghiwa-hiwa. Yung parang minsan tissue lang hinihiwa, parang tissue tapos ilulutuin niya. Di ko lang kung siguro naabutan mo din yun, Kuya, Sir Justin. Tsaka yung yung nagpagawa ng cake, si Chef Season. So, lagi ako nanonood ng mga cooking show nung bata. So, medyo, tapos, given na Pampanga, di ba, pag may fiesta, nagluluto lahat, parang buong street, pag fiesta, nagluluto sama-sama. Merong mga naghihiwa, merong naghahalo, parang gano'n. So, na-expose ako sa gano'n. Before kasi gano'n pag fiesta, ngayon, nag-iba na eh. Wala na, hindi na masyadong gano'n sa amin. Pero, nung kabataan ko, gano'n, nung bata. Oo, 'di ba pag sa atin naalala ko pag fiesta dito sa Pampanga. Ako naman, I am from San Fernando, nagpe-fiesta din naman kami doon pero mas sa Minalin din. Marami talaga eh. It's an event, no? Para siyang community affair, yung buong pamilya may kanya-kanyang toka, may participation. Ikaw, ano yung mga participation mo when you were younger pagdating sa preparations for fiesta? Una, taga-bili muna. Bilhin mo na to, bilhin mo to. Bata, as nag-marinate na ako. Tapos, ayun, marinate, tapos nagluluto na. Tapos, minsan, nag-experiment na. Ayun, parang, pwede naman pala to. Pero nung nag-culinary ako, parang feel ko ang bobo ko. Nung pumasok sa culinary school, kasi feel ko ang bobo ko sa pagluluto. Parang, feel ko lahat ng alam ko, parang, hindi tama. Parang gano'n. So, syempre, pag pumasok ka sa school, kailangan i-empty mo lahat ng alam mo kasi nga pupunta ka sa school para ma-absorb mo lahat ng pwedeng ma-absorb during sa school. Sabi ko, sige. So, lahat ng alam, in-erase ko muna and absorb yung, ano ba yung proper? Ano ba yung tama? Kaya pumasok ka to know the proper way. Diba? Ganon, Sir Jazz. Oo. Jazz, ito gusto kong malaman. Kasi alam naman natin tayong mga Kapampangan, meron talaga tayong sabihin na natin informal training sa kusina. Gaya nga ng binabanggit mo, ikaw ba naman magluto sa fiesta? Hindi mo syempre considered as training na 'yan, di ba? Even ako personally pag tumatak dyan sa bahay ng lola ko when I was younger, kasi para ako nagkakaroon ng immersion training pagdating sa kusina kung paano talaga. Pero when you entered the culinary school, paano mo i-describe yung malaking difference, kung malaki man talaga yung difference, and at the same time, paano naman nakatulong yung training na yun sa'yo? I think nung pumasok ako sa culinary, yung proper sa proper paghihiwa, yung way ng paghihiwa, yun. So, basically, mayroong proper way pala. Dapat dapat medyo parang dito, parang ito yung parang guide mo, the rest sa likod. So, yun. Tapos yung mga sizes ng mga cut, saka yung mga pangalan ng mga cut, like Brunoise, Macedon, Julian cut, meron silang specific roles gagawin mong dishes. Parang, bakit sila ganong cut? Usually, kapag Brunoise, sauces, maliliit yung chop, pag hindi siya nakikita, mga Brunoise yan, di ba? Yung precision ng cut. Bakit may precision ng cut? Yun yung inaano ng ganoon pinapahalagaan ng culinary, ng mga Western ng culinary. Even yung cut, they are dapat precise. So, may mga pangalan sila, madami. May batonets, may Macedon. Lahat yun, minimemorize namin kung ano yung mga measurement nila. So, meron yung cut, bakit Julian cut ang gagawin mo kasi salad siya. Tapos, bakit Brunoise siya kasi hindi naman siya makikita sa plating. So, kahit manipis lang yan, gano'n. Pero pag nakikita sa plate, dapat precise yung cut. Like yung Macedon, dapat 1 by 1 yan, 1 cm by 1 cm, parang gano'n. So, doon pa lang, talagang makita mo na yung difference ng mga bakit may culinary school. And paano pinapahalagaan ng Western. Kasi, especially kami, French cuisine kami. Paano nila pinapahalagaan ng kanilang culinary? Even sa cut, dapat precise. Doon pa lang, meron ng malaking difference. Napakaganda nung mga inputs ni Jasper, at syempre, sana ma-memorize ko kasi alam mo ako, Jas, kasi nagluluto din ako pero nahirapan ako magganyan eh. Alam ko yung parang tennis ball, di ba? Ang hawak dapat sa sibuyas.
Tama ba? Oo, yung Tama? mga yung Brunwa, parang ano yan eh, 0.5 millimeter size yan eh. Parang even yun, memorize namin sa Oo. school. So sabi ko, Mm-mm. magluluto lang ako dito, kaya ako pumasok. Ngayon pala, mag-memorize pa pala ako, sabi ko. So maganda kasi may theoretical side yung school. So para mas maintindihan mo, Mm-mm. para pag a-apply mo, mas alam mo bakit mo ina-apply, bakit ganito yung kailangan gawin dito. Yan. At mas naging Oo. madali pagluluto kasi alam mo yung process. Pero ikaw, Jazz, ano yung paborito mong lutuin? Like, ano yung specialty mo and saan ka leaning towards what cuisine? Ngayon, more on Filipino food talaga ako kasi, siyempre, Filipino. Yun nga yung parang gusto kong i-promote din. Kare-kare. Ako, yun yung favorite ko. Kare-kare. Okay. Sinigang. Yung sinigang. Yung kare-kare and sinigang, ito yung dalawang favorite na Filipino favorite food. Even pochero. Mga sauces, yung menudo, caldereta, afritada. Same lang sila mga tomato-based na food eh. Itong afritada, menudo, caldereta, asado, di ba? Same sila ng base eh. Yung ano lang din daw yung cut. Anong meat gagamitin mo. So kaya sila nagkaiba-iba ng pangalan. Pero basically, parang isa lang naman din yung base nila. Tomato sauce. Jazz, mantagal akong nawala sa Facebook at parang matagal ka din atang nawala if I'm not mistaken. Pero nung nakita kita, ang dami mong content and I was so excited. And in fact, sabi ko nga ito, sasabihin ko ulit dito sa ating programa, you are one of the most credible content creators, food content creators kasi you have a background when it comes to cooking and at the same time, you are a journalist. Diba? So you do your research as well. So what pushed you to really pursue this content creation? Ano yung mga channels mo? Saan pwedeng mapanood yung mga content mo? Actually nga, sobrang active ko sa Facebook. First, bakit ako nagko-content? First love for media. No? Ito yung first love eh. Parang ito yung gusto kong ginagawa before. Gusto kong gawin pa rin hanggang ngayon. Kasi parang in 20s ako parang nag-explore ako ng may iba't ibang bagay. Sabi nung nabasa ko nung dati, parang on your 20s, explore. On your 30s, kailangan alam mo na ano yung gusto mong gawin. So gusto kong gawin media and cooking. So gusto kong pagsamahin ito. But ano yung mas malalim na dahilan? Bakit ako magko-content? Gagawa ng content. So sabi ko, gusto kong talagang promote yung Pampanga. So basically, lagi ako nasa Magalang kasi ito yung parang ang daming magaganda, ang daming masarap na pagkain. Since malayo siya sa San Fernando, medyo hindi siya masyadong, sabi ko, try kong i-highlight yung Magalang. Nandito yung Abes Farm, nandito yung Alteza. Ang daming magandang lugar. Sabi ko, bakit hindi ko gamitin itong mga pinag-aralan ko to create a vlog na hindi lang siya entertain, at the same time promoting the Kapampangan culture at ang mga iba't ibang lugar sa Pampanga. Na hindi lang tayo pagkain, but we have more places, beautiful places na pwedeng bisitahin ng mga karatig bayan natin or mga foreigners. Yun, Sir Jazz. Eto pinapanood ko, ini-stream natin. Hindi, pero I am enjoying actually, nakikinig ako at natutuwa ako kasi alam mo, Jazz, yan na yung matagal ko na rin talagang gustong gawin. Yung ika nga, paano ba makwento yung pagkain? Dahil mahilig din akong kumain pero hindi ako marunong magluto. Marunong ako pero hindi ako magaling magluto. Yun, magkaiba yun. Pero ikaw, sa mga content, kanina nabanggit mo, paano mo i-review yung content? Kasi di ba, may mga ibang, hindi ko naman linalahat, may mga ibang content creator na lahat ng kinakain nila masarap para sa kanila. Ikaw, as a journalist and at the same time, as a chef, of course, may mga standards ka and paano mong ina-apply ito? Actually, sabi ko nga kayo na off air or off live, sabi ko nga lahat ng kinakain ko, binabayaran ko para mas madaling mag-review, madaling magsabi kung ano talaga yung lasa ng pagkain. Though subjective ang lasa, pero syempre alam mo yung parang yung general na lahat masasarapan. So yun nga, sabi ko nga, this is no budol vlog. Kasi ang dami ko na-encounter ng mga tao na parang, budol lang ako sa pagkain kasi si vlogger na ganito, sabi niya, masarap, di naman masarap. Sabi niya. So sabi ko, doon ako nag-come up na, why not do something na parang no budol vlog, na yung mga pagkain na talagang hindi masarap, para sa akin, sa tubig ko, hindi ko nagustuhan.
Pero pag nagustuhan ko talaga, sabihin ko nagustuhan ko. Ang daming mga low-key na mga kainan na ang sarap-sarap. Like so yan, hindi mo pinapakita mo ngayon. Itong pasit canton ng Marso 1. Sobrang sarap, sobrang mura. At nasa bundok ka pa ng Arayat. Ayan. So, yan yung mga gusto kong promote talaga. Yan, yung mga hindi mga kilala, pero ang sarap ng pagkain, same quality. Parang talagang they take pride sa kanilang pagluluto. Hindi lang sila nagluto for the sake of kumita. Pero nagluto sila para masarapan yung mga kumakain. Oo. Just ito naman, gusto kong malaman sa diet. Ano yung how kasi ito 'di ba mga nagmumukbang, mga nagfo-food content creators, hindi pa ba tumataas yung sugar mo? Hindi pa ba tumataas yung cholesterol mo? And how do you control yung mga ganitong scenarios? Usually after ko, talagang kailangan ko mag-jogging, exercise. Tsaka syempre, in moderation lang talaga. Hindi mo uubusin lahat. Basically, may kasama din ako mga kaibigan pag nagko-content ako para meron akong kasamang kakain at to validate din kung tama ba na ako lang ba hindi nasarapan, hindi na sila nasarapan. Usually, majority, pag sabi kong hindi siya, hindi din sila nag-agree ng masarap. So, may ganun. Last time, pumunta ako ng Diwata, Pares. Sige, na natin. Sa San Fernando. Diwata, Pares, it was very sikat. Sabi ko, sige, yung chicken nila masarap. Pero yung Pares nila, hindi ko nagustuhan. Sabi ko, hindi ko nagustuhan. Binayad ko naman yun di ba? Sabi ko, hindi ko siya nagustuhan. Kasi hindi pasok sa hindi pasok sa Kapampangan palette, yung Pares nila. Kasi meron tayong standard ng Pares, tama. Sabi talaga na yung Pares, hindi ko nagustuhan. Yung manok nila, nagustuhan ko. So, at least sabi ko, alam ko, honest ako sa magsasabi ko sa vlog ko. So, yun, sabi nga ng mga nag-ano sa akin noon, nag-message, buti na lang nag-vlog ka, pupunta dapat kami dyan Ganun. Pero tinakmay nila yung chicken, okay naman daw. Yung na lang Pares, hindi nila tinakmay. Yan na nga Ito na nga, alam mo, Just, we're 26 minutes na dito sa ating programa. Nag-enjoy ako sa kwentuhan. Sana pwede pa nating pahabain. Siguro na lang, haba na pala. Tapos kayo ng tip, sa mga journalists, sa mga kabalin natin, ano yung gusto mong ipayo din, lalong-lalo na sa mga content creators din, at saka mahilig gumawa ng food content. Ano yung siguro best practice na pwede mong i-share? Ngayon, Sir Justin, ang laki ng role na ginagampanan ng mga content creators na dapat alam nila na meron silang responsibility. They must know their responsibilities now. Since maraming nagtitiwala sa kanila, nanonood sa kanila, all ages, hindi lang bata, hindi lang matanda, lahat pinapanood kayo. Sana, pag nag-content creation kayo, kailangan hindi lang dapat isipin nyo na dapat kikita ako na marami akong views, marami akong kita dito. Pero you have to take to consideration din na ano ba yung mapupulot nila dito? Tama ba? Tama ba yung ating binibigay sa kanilang information? Tama ba? Or may entertainment value? Yes. Pero ano pa yung makukuha ng mga viewers mo sa iyong content? I think yun yung dapat na kailangan, kung sa journalism, meron tayong ethics, meron tayong code of ethics. Sana magkaroon din ng code of ethics since they are giving information di ba? Kailangan meron hindi ko naman sabing i-regulate. Sana meron din as a content creator, ikaw mismo, discussion mo kung okay ba to? Hindi, di ba? You have to weigh in kung okay ba yung ginagawa mong content or not. Ganyan. Ayan, para sa mga gustong makita yung mga content ni Jasper, fina-flash ko dito sa ating screen. Ito hong mga social media platforms niya. Mamaya bibigyan din natin siya ng chance na mag-invite. Pero ito, bago ang lahat, gusto ko munang pumunta sa ating segment na kung tawagin ay Espresso Shot. Hindi tayo... Espresso Shot? Oo, ibig sabihin dito, cheers. So, ibig sabihin dito, gusto ko lang malaman ano yung pinaka-take mo sa hottest topic ngayon. Mainit na usapin, gaya nga ng binanggit ko kaninang intro, the President vetoed the House Bill, Senate Bill declaring Pampanga as the culinary capital of the Philippines. This decision was met with various reactions coming from our kabalens. You, as a journalist, as a chef, as someone who does content sa social media, ano yung general reaction mo when you first heard about the story, the news?
Actually, Sir Justin, last year ko lang nalaman na hindi pala official na culinary capital ng Pampanga, ang Pilipinas. Parang nag-attend ako ng isang symposium nun about culinary, Kapampangan culinary sa Holy Angel. At nabanggit nga hindi ko alam kung si Chef Claude Tayag ba nagbanggit na hindi naman tayo official na culinary capital ng Pilipinas. Sabi ko, hindi pa siya official. Pero akala ng lahat, tayo. Di ba? Kahit ginugol ko eh. But sa culinary capital of the Philippines, nalitaw, Pampanga. Di ba? Tapos na-aprobahan sa Congress, na-aprobahan sa Senate. Di ba? Kung yung dahilan ni President Bongbong, yung magkakaroon ng parang sa diversity daw or may magkakaroon ng confusion or what, or pwedeng magkakaroon kung sino talaga yung culinary. Parang dapat sa Congress pa lang, na yun eh, napagdebatihan na yun eh. Since ang Congress is represented by their districts, by the different provinces sa Pilipinas, dapat doon pa lang natigil na to. Parang hindi na dapat sa Senate, at hindi na dapat napunta sa kay PBBM, tama? Kasi kung yun yung basihan, kung bakit hindi siya na-aprobahan, dapat sa mababang kapulungan pa lang, natigil na to. Kasi sasabihin niya, parang yung parang perform niya, yung pagpasa ng Congress, parang yun na yung parang di-accept. And di ba kasi sila yung mga representation ng mga tao from their districts eh. So kung sasabihin niya diversity, or may makakapagtuan yung diversity doon, dapat doon pa lang napagdebatihan na nila. So, tsaka sabi ko nga, regardless whether tayo yung culinary or hindi, I think tayo pa rin eh. Parang kikilalanin ng mga ibang mga karatig probinsya natin, or mga ibang provinces na tayo yung culinary. Kasi pupunta ka ng Manila, alam nila culinary capital tayo. Sabihin nila, ay masarap silang magluto. Ganyan. Pumunta kami sa inyo kasi sarap ng pagkain sa inyo. Ganyan. So, sabihin man, official man siya, hindi. I think yung pagkakakalala sa atin ng mga ibang mga Pilipino na magaling tayong magluto, I think yun na yung validation na we are the culinary capital ng Pilipinas. Ayan. Oo. Just panghuli, maraming salamat. I would like to give you the opportunity to go invite our friends, our viewers, to follow your socials and visit your coffee shop. Syempre, alam naman natin, tulong-tulong tayo dito, syempre, di ba? Support tayo. So, go ahead, invite mo sila. Gusto ko yung Brews and Views. Ayan, tayo sa Brew Curve. Yes, welcome to tayo sa Brew Curve sa second floor ng Fresh Options, Pandaaki, Mexico, Pampanga. Ayan, so follow me on my socials, sa Facebook, Jas Pamintuan, on my IG, Hey Jasper, sa YouTube, Hey One, sa TikTok is also Hey Jasper. Para wag kayong mabudol sa mga ibang vlogger. Hey, joke lang. Ayan, maraming salamat, Jasper Pamintuan, at yung pangako niya na no budol vlog, susundan ko yan para matikman ko yung masarap na pansit dyan sa Arayat. Sana masamahan mo ako minsan. Magpunta tayo. Sige Sir Justin, punta tayo, ilibot kita sa may Ayala. Yan, ang daming mga coffee shop, ang daming kainan na sobrang mura pero masarap. Oy, exciting yan. Okay, aasahan ko yan. Maraming salamat, Jasper, joining me dito sa pilot episode ng Brews and Views. And eto po, till next time, mga viewers namin, mga brewers namin, don't forget, ang kape ay mahalaga para umandar tayo sa araw-araw. And mag-drink moderately ho sa kape kasi minsan nagpapalpitate pag napapasobra. Okay, maraming salamat. Ingat po tayong lahat. And God bless. Maraming salamat. Bye-bye. Bye. Hindi ko mahanap. Wait lang, hahanapin ko. Ito, totoo ulit. Magpababay ako ulit. Okay. God bless. Maraming salamat. Bye-bye. Ito, totoo na to. Thanks. Bye.